Swift yan. Taylor Swift yan. Si Taylor Swift. Ex blonde hair. Pero Tingnan mo tayo Taylor Swift yan. ito. Nakalang kita ng ano. At sa mga dati Yung Barbie. kay daddy, anong kulay brown? Mommy, style kaya tayo ng mga Barbie. Gamitin natin mga diet. Gawin natin yung akanta channel. Yung kakataas na channel. Yeah! Ang laki lang. Ang tutog yan, Jerry! Pag ano? Nakita ko sa YouTube yan na ano, na game. Tapos, yung bata, ano yung hindi pa Ano yung mga damit? Eh, hindi ano lang, overall lang. Tsaka jacket. Ito? Pwede yan. Ganda ng shoes niya na laki. Ano yung jacket? Kaya sa kanila. Pasok ko dun sa amin. Sa amin. Ako sa mga Bagay yan. Tingnan mo. Mini skirt siya. Kinukuha na ni Daddy lahat ng mga damit nito. Try nga. Mga mini skirt siya. Kasi magiging panty na ito. Baka ng shoes. Magandahan ng Barbie. Kaso kailangan ko yan eh. Kailangan ko yung jacket. Kaya si Daddy. No! Ano ba yan? Hindi ako matutupi. Hindi ako matutupi. Masisira yan.